Good morning guys. Ayan guys. Nasa 10 o'clock na. Hihintay lang ako ng oras guys. Kasi maghahatid na ako ng pagkain. Ayan, maaraw, maulap. At ito guys yung pagkain ng anak ko. Meron ng San Marino tuna. Ayan, na-mix ko na yan guys. Tapos gusto niya yan guys. Kasi ito lang guys yung ihahatid kong pagkain niya muna ngayon kasi kagabi nawalan kami ng gaas. Tapos ngayon sabi nila maaga i-deliver pero hindi maaga. Kadarating lang nung gaas, anong oras na? Mga 10 na ngayon. Di na ako nakapagluto. Ayan guys, may bumili lang. Ito guys, ito nga yung ulam niya ngayon. Dahil di nga ako nakapagluto, ay ito na lang. Rice na may San Marino tuna. Na-mix ko na yan guys. Nilagyan ko ng konting toyo. And then, ito ang gusto niya. Babalot niya yan mamaya ng seaweed nori. Ayan. Ayan gusto niya. Marami kaming ganito guys. Dahil may mga bumibili din. Tapos favorite ng anak ko. Ayan guys. Ayan guys. Meron akong isang balot nito. Meron pa ako naka-display doon. Yung kulay blue naman, hindi pa ubos. Ayan, favorite nila yan. Favorite ko rin. Ayan, yan ang lunch niya ngayon. At saka, tubig na lang guys, ang dadaling ko sa kanya. Ayan, kasi inuubo, bawal ang, magdala ng mga sweets or inumin na matamis. Bawal. Water muna siya. Kasi nga inuubo, hindi matanggal-tanggal ang ubo. Uso ngayon ng ubo, sibon, lagnat. Kaya water muna siya. Ay, souvenirs. Tagaytay. Ayan guys, dala ng asawa ko, kulit, makulit. Kulit buko pie. Aywa. Magiwa ka na. Ayan, dalawa. Ano oras? Magiwa daw ako. Magbabaon yung anak ko. Ayan guys, nahiwa ko na. Ayan. Nagbalot muna ako ng karne ng baka. Galing Tagaytay. Yummy, yummy. Magbaon daw yung anak ko. Lalagyan ko muna ng sa lalagyan niya. Charap. Ang palaya, ginisang ang palaya na may chicken wings. Yummy, yummy. Sarap niyan guys. Niluto ko muna yung chicken. Para bago ko nilagay yung ampalaya. Itong luto yan guys. Sarap. Tapos, nagluto din ako guys ng tinola. Sinabawan. Gusto daw ng sinabawan. Ayan, sinabawan na manok. Tinola. Yummy, yummy. Pinapalambot ko pa guys yung manok. Saka natin lalagay yung gulay. Ayan guys, nilagay ko na yung sayote. Chayote. Ayan. Sarap. At ito guys, malapit na tong maluto. Ayan guys, so, yummy, yummy, yummy. Ayan. Ayan guys. Ayan, may petsa yung aking tinola. Available lang sa aking rep. At lalagyan na rin natin ng malunggay guys. So, malunggay. Sa pangpang pala ako nito guys namili. Itong gulay.
Ayan, lagyan natin yung ating malunggay, moringa. Ayan. Sarap yung maraming gulay. Ang tinola. Mahilig ako guys sa gulay. Gulay lang ang kakainin ko dyan. Yung karne, mag-chicken sa mga anak ko. More on gulay ako, tsaka sabaw. Tapos ayan nga, nagluto pa ako ng palaya. Gusto ko ang palaya. Yelo. Yapa yung yelo. Yan guys. Sa. Yan. Yan guys. At ito guys, may sili akong siling haba. Ang laki. Oh, siling haba. Hindi siya siling haba. Ayan, dito mo guys, oh. Haba. Laki-laki. Yan guys, hintayin na lang natin maluto. Ayan na guys, luto na yung ating tinolang chicken. Ayan, sarap, ang bango. Ang bango-bango. Sarap. Yan. Maraming salamat po sa lahat ng laging sumusubaybay sa aking video. Maraming salamat po lagi. Ayan, kami ngayon guys ay medyo busy ako sa kaya hindi ako nakakapagbalik-balik. Busy ako sa pagtulong sa aking mga anak na nag-aaral. Tapos maagang nagigising, nagluluto ng babaunin ng anak kong panganay dahil nagtatrabaho na. Ayan, pwede na to guys.